Sa pagtagal ng pananatili doon ni Dario, ay mas lalo pa niyang naintindihan ang mundong kinagagalawan ng mga tao at engkanto. Doon niya din natagpuan ang kahulugan ng buhay at kung papaano ito pagyamanin habang ikaw ay nabubuhay. Nasa paniniwala kasi ni Dario na wala sa anumang material na bagay ang kahulugan ng buhay. Ang mga salapi ay nawawala, ang mga bagay ay nasisira, at ang kagandahan ng isang nilalang ay kumukupas. Lahat ng iyon ay pansamantala, maliban lamang sa ating kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay balot na balot ng kamanghaan ang buong wisyo ni Dario. Di siya noon gaanong pinapansin ni Lolo Inko dahil sa hinahayaan nitong namnami ni Dario ang kagandahan ng kapaligiran. "Ngayon ka lang ba nakarating dito, Dario?" tanong ni Lolo Inko. "Oho, di ko nga sukat akalaing ganito pala kaganda ang mundo ng mga engkanto. Higit na mas maganda ang lugar na ito kaysa sa lugar na kinagisnan ko. Sana sa susunod kong buhay, dito na ako isilang." Masayang sagot naman ni Dario. Nang marinig ito ni Lolo Inko, tumawa lang naman ito sa kadahilan ng labis itong nasisiyahan sa sinabi ng gabunan. "Siguro nga maganda ang lugar na ito, Dario. Ngunit hindi ito katulad ng mundo ninyo na kokonti lamang ang panganib. Kapag ninais mong manirahan sa mundong ito, ay kinakailangan mong maging handa at alerto sa bawat minutong dumaraan. Marami ditong gumagalang mga nilalang na kalimitang naghahari sa bawat kaharian dito sa mundo ng mga engkanto." Paliwanag naman ni Lolo Inko. Dagdag pa nito na ang mga nilalang na saklaw ng kapangyarihan ng mga pumapangibabaw na mga engkanto ay walang magagawa kapag ninais ng mga nilalang na yon na kumuha ng isa sa kanilang uri. Hindi sila maaaring makipaglaban sa mga ito sapagkat maghuhudyat yon ng digmaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay doon ipinakita ni Lolo Inko ang mga lugar na maaaring pinanggalingan ng mga maninikil. Nang marating nila ang isang patag na lugar sa isang bundok, ay doon ipinasilay ni Lolo Inko ang isang napakaliblib na kagubatan kung saan yun ang naging pugad ng mga maninikil. Ayon sa batang antingero, na minsan na niyang napasok ang lugar na yon, subalit hindi niya magawang makipag-usap sa mga maninikil dahil sa hindi ito kumikilala ng mga mabababang uri ng nilalang. Sa pagpasok niya sa kagubatan, ay tinangka siyang patayin ng mga ito, ngunit hindi nila kinaya ang gabay ng krus ng batis, maging ang kaalaman ni Lolo Inko. Doon din inilahad ni Lolo Inko na dahil sa pangyayaring yon, ay nakuha niya ang loob ng isang mataas na uri ng gudor. Ang gudor na naging kasangga noon ng binatang antingero ay meron ding galit sa mga maninikil sa kadahilan ng dinakip ng mga ito ang isa sa kanyang mga anak sa utos lamang ng isang dalakitnong naghahangad ng walang hanggang buhay. Ang mga ganoong uri ng gudor ay merong kaalaman tungkol sa kinaroroonan ng isang puno na kung saan ang bawat patak ng dagta nito ay nagagawang alisin ang sumpa ng kamatayan. Yun ang hinahabol ng matataas na uri ng dalakit nun, sapagkat ilang siglo lamang ang itinatagal ng kanilang buhay. Dahil sa mga ambisyoso at masyadong ganid ang mga dalakit nun, kung kaya't nagawa nilang magbayad ng malaki sa tribo ng mga maninikil. Nang malaman ng kasanggang gudor ni Lolo Inko ang pagdakip sa kanyang anak, ay walang pagdadalawang isip itong nag-aklas ng digmaan. Laban yon sa dalawang lahi ng mga engkanto.
Nang malaman ng mga dalakit nun ang hudyat ng pakikidigma ng mga ito, ay wala na itong nagawa kung hindi ang makipag-isa sa tribo ng mga maninigil. Alam nilang malalakas ang mga ganoong uri ng nilalang sa kadahilanang ang angka na yon ng Gudor ay nasa hanay ng mga sinaunang lahi ng mga engkanto. May taglay din itong malalalim na aral na kayang pumaslang ng kahit anong nilalang. Maging ang mga diwata ay saklaw ng aral na yon, kung kaya't labis itong kinatatakutan sa mundo ng mga engkanto. Bagaman nagtataglay ang mga Gudor ng ganoong uri ng aral, ay panatag naman ang kaisipan ng mga diwata sa kadahilanang alam nilang mabubuting nilalang ang angka ng mga ito. Sa pag-umpisa ng digmaang yon, ay halos naging madugo ang lugar. Maraming mandirigmang Gudor ang nagbuwis ng buhay, ganon din sa hanay ng mga maninikil at mga dalakit nun. Kahit nagpatulong ang mga ito sa mga kataw, ay hindi pa rin nila nagawang mapigilan ang galit ng hari ng mga Gudor. Nang masipat ng mga maninikil ang nalalapit nilang pagkatalo, ay wala na silang naisip na paraan kung hindi ang iligtas ang kanilang angkan. Pinili nilang iwan ang mga dalakit nun at kataw upang mailigtas ang kanilang tribo. Dahil sa pag-atras ng mga maninikil, kung kaya't nagawang magtagumpay sa digmaan ng mga Gudor. Ilang dekada din sila noong nagtago sa bawat makita nilang kagubatan, ngunit hindi sila tinatantana ng mga Gudor hanggat hindi sila nalilipol. Hanggang sa dumating ang araw na bumisita si Lolo Inko sa mundo ng mga engkanto. At yon ang naging unang pagkakataon na nagkaroon sila ng koneksyon ng hari ng mga Gudor. Matapos magkwento ni Lolo Inko, ay halos lumipad na naman ang wisyo ni Dario. Para siyang bata noon na nakikinig ng isang kwento ng matandang ermitanyo. Kahit anumang pilit niya na hindi maniwala sa kwentong yon, ay labis itong itinatanggi ng kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napagpasyahan ng dalawa na magpahinga na muna saglit, nang sa gayoy madama nila ang ganda ng paligid. Inko, ilang taon na ho kayo? Tanong ni Dario. 20 anyos pa lang ako, Dario. 8 taon pa lamang ang lumipas. Magmula ako'y naging isang antingero. Kaya nga, binatang antingero naging bansag sa akin. Sa kadahilan ng sa mura kong edad na to, marami na akong napatunayan. Marami na ring sumubok sa aking kakayahan. Ngunit tanging kabiguan lamang ang nakuha ng mga ito. Sagot naman ni Lolo Inko. Nang marinig ni Dario ang sinabi nito, halos hindi siya makapaniwala sa kanyang mga narinig. Kung tutusin, mas matanda siya ng di hamak kay Lolo Inko. Subalit ang aral nilang tangan-tangan ay labis na magkalayo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nalaman ni Dario ang mga rason sa likod ng pagiging batikan ni Lolo Inko. Ayon sa kanya, na marami na umano siyang pinagdaanan ng mga pagsubok, kung kaya't nagawa niyang marating ang kanyang katayuan sa pangkasalukuyan. May mga pagkakataong inakala ni Lolo Inko na magwawakas na ang kanyang buhay, subalit nagawa niya itong malampasan. Alam mo, Dario, hindi basihan ang sukat ng edad sa taglay na kaalaman ng isang tao. Paminsan-minsan kasi, may iilan sa atin ang dumadanas ng mga mahihirap na bagay sa kanilang murang edad. Ang pagkakaroon ng maraming pagkakamali sa nakaraan ang nagbubunga at naghuhubog ng isang tao upang mas lalo itong gumaling sa kanyang pangkasalukuyan. Dahil sa mga pagkakamaling yon, kung kaya't nagagawa niyang mangibabaw sa larangang kanyang tinatahak.
Hindi ako magiging ganito kagaling kung wala akong pinagdaan ng mga pagkakamali. Kung pagkakamali lang Daryong pag-uusapan, ay napakarami ko ng sinakripisyong bagay na labis kong pinagsisisihan. Paliwanag naman ni Lolo Inko. Nang marinig ito ni Daryo, ay pinili na lamang niyang huwag sagutin ang sinabi nito. Aminado naman siya kahit papaano na totoo ang mga sinabi ng batang antingero. Marahil nga'y wala pa siya sa kalingkingan nito, kaya sa puntong yon ay naisip ni Daryong mas lalo pang pag-igihan ang kanyang pagtutuklas at pag-aaral sa lihim na karunungan. Kagaya ni Lolo Inko, pinakaasam-asam din ni Daryo na maging batikan sa larangang kanyang tinatahak. Hindi upang magkaroon siya ng maraming tagasunod, bagkus ay maging isa siyang mabuting ehemplo sa lahat ng uri ng mga aswang. Sa paglipas pa ng oras, napagpasyahan na ng dalawa na muling ipagpatuloy ang kanilang misyon sa pagkuha ng laway ng Tambanocano. Marami silang dinaanang lugar noon, subalit wala ni isang nilalang ang nagtangkang sila ay pigilan o di naman kaya'y paglaruan. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't hindi naging palaisipan kay Daryo ang bawat kaganapan. Nang hindi na niya mapigilan ang kanyang sarili, doon na niya nagawang magtanong kay Lolo Inko. Inko, may ginagawa ka ba sa mga engkantong nasa paligid? Kahapon ko pa kasi nahahalata na ilag sa atin ang mga nilalang na aking nakikita. Wika ni Daryo sa binatang antingero. Natural lang yan, Daryo, sapagkat tangan-tangan ko ang krus ng batis. Lahat ng mga nilalang na nakakasilay o nakakaramdam nito ay mapapangibabawan ng presensya ng anghel na gumagabay sa aking agimat. Paliwanag naman ni Lolo Inko. Nang marinig ito ni Daryo, ay doon niya tuluyang napagtanto ang mga palaisipang sumasagi sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa isang patag na lugar na kung saan nasasakop ito ng isang malaking sapa. Alam ni Lolo Inko na yun na ang lugar na kanilang hinahanap, kung kaya't ninais nilang maging maingat sa bawat hakbang na kanilang gagawin. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon nasipat nila Daryo ang mga berberokang tubo sa lugar na yon. Hindi na nila ito pinansin, gawa ng ayaw nilang makagawa ng anumang tensyon na maaaring makaistorbo sa pamamahinga ng dambuhalang alimango. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila Daryo sa looban ng gubat patungong sapa. Di na sila noon nag-aksaya pa ng oras, gawa ng alam nilang maaaring ikapahamak ng kanilang mga kasama ang matagal nilang pananatili sa mundo ng mga engkanto. Daryo, huwag kang lalayo sa akin. Malapit na tayo. Wika ni Lolo Inko. Nang marinig ito ni Daryo, agad din naman itong tinugon ang sinabi ni Lolo Inko. Nang marating na nila ang dalawang punong nagsisilbing arko ng sapa, bumungad sa kanila ang mga kalansay ng samut-saring nilalang na naging biktima ng Tambanocano. Sa pagpasok nila sa arko, agad din naman nilang nasipat ang natutulog na alimango sa gitna ng sapa. Tanaw na tanaw nila ito, gawa ng hindi gaanong kalaliman ang tubig sa sapa noong mga oras na yon. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan, doon ay pinili ni Lolo Inko na lapitan ito. Si Daryo naman noon ay ninais na lamang maghintay sa bukana ng sapa nang sa gayoy hindi siya maging abala para sa batang antingero. Nang tuluyan na itong makalapit sa Tambanocano, ay dahan-dahan naman itong inakyat ang matatalas nitong mga galamay.
Sa paglapit niya sa bibig nito, matagumpay naman siyang nakakuha ng laway. Matapos niya itong malagay sa sisidlan, ay dahan-dahan namang bumaba si Lolo Inko upang magawa nilang makaalis sa lugar na yon ng tahimik. Subalit, habang naglalakad siya papalayo sa nilalang, ay bigla na lamang siyang natigilan nang maapakan niya ang isang buntot ng kataw na nagpapahinga sa sapa. Alam niyang mga alipores yon ng Tambanocano, kung kaya't maingat niyang inialis ang pagkakaapak ng paa niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang umiyak ang kataw na yon na siyang naging sanhi upang magising sa kanyang pagkakatulog ang dambuhalang alimango. Pagsipat nito sa kinaroroonan ni Lolo Inko, ay mabilisan din naman itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Sa pagsugod ng nilalang na yon, halos maubos na ang puno sa paligid dahil sa laki ng pangangatawan nito. Nang masipat ni Lolo Inko na papalapit na sa kanya ang nilalang, ay agad din naman niyang kinuha ang kanyang krus ng batis. Sa pagkuha ni Lolo Inko ng kanyang agimat, ay mabilisan din naman niya itong inilagay sa kanyang bibig, nang sa gayoy mabigyan siya ng pambihirang lakas ng krus ng batis. Nang tuluyan ng makalapit sa kanya ang nilalang, ay hindi na ninais pang umilag ni Lolo Inko sa pagsugod nito. Nang masipat ito ni Dario, halos labis ang kanyang pagkatakot sa maaaring sapitin ng binatang antingero. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyang maganap ang sagupaan ng dambuhalang alimango laban kay Lolo Inko. Sa muling pagsipat dito ni Dario, ay halos hindi niya mapigilang magulat nang masipat niyang nakaya ni Lolo Inko na salagin ang matatalas na panipit ng Tambanocano. Sa pagsalag ng binatang antingero, ay doon nasilayan ang isang nilalang na nasa likod ni Lolo Inko. Nagliliwanag ang buong katawan nito, pero hindi kayang masilayan ni Dario ang pagmumukha nito. Segundo lamang noon ang nagdaan nang tuluyan din naman itong nawala sa likuran ni Lolo Inko. Kasabay ng pagkawala ng nilalang na yon, ay ang agar namang pagtakbo ni Lolo Inko patungo sa kinaroroonan ni Dario. Nang masipat ni Dario ang pagtakbo nito, ay dali-dali din naman siyang tumakbo upang makalayo sa lugar na yon. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan na nga silang nakalabas sa looban ng gubat kung saan naghihintay ang dambuhalang alimango. Sa pagsilay nila Dario sa nilalang na yon, ay tanging pagkagulat na lamang ang kanilang naramdaman. Dahil sa wala na sila noong pagpipilian, kung kaya't wala nang nagawa si Lolo Inko kung hindi ang ipamalas ang kanyang natatanging kakayahan. Ay, Dario, pakihawak nga muna tong damit ko. Meron lang akong gagawin sa engkantong yan. Wika ni Lolo Inko. Nang marinig ni Dario ang sinabi nito, agad din naman niyang kinuha kay Lolo Inko ang iniabot nitong damit. Matapos ang mga pangyayaring yun, doon nasipat ni Dario ang isang buntot paging nakapulupot sa bewang nito. Gulat na gulat noon si Dario sa kadahilanang ang buntot paging kanyang nasilayan ay para bang merong sariling buhay. Ang trespiko nitong nakasabit sa dulo ay panayang pagliwanag sa hindi malamang dahilan. Nang ibinuka ni Lolo Inko ang kanyang kamay, ay agad din namang kumalas sa kanyang bewang ang nakapulupot niyang latigo. Nang iwinasiwas ni Lolo Inko ang latigong yun sa lupa, ay halos hindi maiwasan ni Dario ang makaramdam ng pagkatakot. Ang iilang mga nilalang na nasa lugar ay panay na ang pagsipulasan, makalayo lamang sa mapangwasak na presensya ni Lolo Inko. Kasabay ng pagwasiwas ni Lolo Inko ng kanyang latigo, ay ang agara naman niyang pagsuot ng kanyang agimat.
Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sumugod si Lolo Inko sa kinaroroonan ng Tambanukano. Latigo lamang noon ang kanyang pang-opensang armas na siyang labis na ikinagulat ni Dario. Sa paglapit ni Lolo Inko sa kinaroroonan ng dambuhalang alimango, ay agad din naman niya itong pinaghahataw ng kanyang latigo. Sa bawat pagtama ng latigong yon, ay kitang-kita ni Dario ang pagbiyak ng makapal na baluti ng Tambanukano. Sa pagpapatuloy ng pakikipaglaban noon ni Lolo Inko, ay halos manghina na ang nilalang na yon nang sa hindi malamang dahilan. Subalit, kahit gano'n na ang katayuan ng Tambanukano, ay patuloy pa rin ang ginagawang pag-atake nito sa kinaroroonan ni Lolo Inko. Ilang minuto pa ang lumipas at tuluyan na ngang naputol ni Lolo Inko ang isa nitong panipit na halos kasing laki ng kubo. Doon na mas lalong nakaramdam ng labis na panghihina ang Tambanukano sa kadahilan ng tuluyan ng kumalas sa kanyang katawan ang pangunahing sandata niya sa pakikipaglaban. Kahit gano'n na ang inabot ng nilalang na yon, ay patuloy pa ring umaatake si Lolo Inko na parabang nais na niya itong kitila ng buhay. Sa pagpapatuloy ng paghataw ni Lolo Inko ng kanyang latigo, ay tuluyan na ngang bumagsak ang Tambanukano sa lupa. Halos wala na itong kakayahang gumalaw, kung kaya't pinili na ni Lolo Inko na ito ay tantanan. Nang masipat ni Dario ang pagkawala ng wisyo ng nilalang, ay agad din naman siyang lumapit kay Lolo Inko. Okay, sunod kagad natin yung 39. Ngayong araw hanggang 40 tayo. Yun lang. Salamat.